Hey, what's up mga ka-adventure? May panibagong food trip adventure na naman po tayo. This time naman, dadayo po tayo sa may bayan ng Manawag, Pangasinan. Bukod sa Our Lady of Manawag mga ka-adventure, mayroon daw sikat na kainan dito na tinatawag na Food Music Park. Kaya tara, dayuhin natin. So yun na mga ka-adventure, pagkalipas ng ilang minuto, nakarating na rin kami. At kami nagsimba muna bago kami tumungo sa aming pupuntahan. At mayroon nga tayong nakitang Lamborghini dito, kulay red. At andito na nga kami dito sa may Food and Music Park. At ito'y matatagpuan lamang sa may barangay Poblasyon. Siyempre, kasama ko na naman si Lingmo. Pagkadating nga natin dito mga ka-adventure, madami na palang kumakain. At dito namang banda, mayroong gumagawa ng mango shake, ang Mango Graham. At ang pangalan ng kanilang pwesto ay Mango Gosh. At mayroon nga tayong nakitang magjowa, Ay, ayagi, sana all. At pinakaway na nga natin yung mga ibang customer nila dito. At dito namang banda mga ka-adventure, yung kanilang mga binibinta, mga Japanese dito sa may Sumi in Sacho. At kung ang hanap nyo nga pala ay yung mga barbecue, dito nyo matatagpuan sa may Bale Bistro. Daming inumin dito tulad ng cocktails at marami pang iba. At andito rin nga pala ang Mighty on Wheels. Abay, napakasarap yung kanilang mga drinks dito. Napakadami ka talagang pwedeng pagpipili ang pagkain dito. Andito rin ang Tomodachi. Marami silang paninda dito tulad ng mga Filipino foods at saka mga takoyakis. At marami pang iba. Yun si kuya nag-iihaw na ng manok at saka liempo. Amoy pa lang, nakakagutom na. Itong mga ito, taga Mapandan. Abay, napakaganda pala yung mga taga Mapandan. At syempre, meron tayong mga kababayan dito, taga Kalasya. Kaway-kaway naman dyan. Kung ang hanap nyo at trip nyo po ay Paris tsaka Mami, andito rin ang Sizzling Hub at Kabingas Beef Paris. Talaga namang napakasarap ng mga Paris nila dito. Ayun sila ate, nahiya pa sa camera. Sana all na lang talaga may jowa. Napakasarap talaga mag-food trip dito mga ka-adventure. Pero ito talaga yung nagustuhan ko mga ka-adventure. Mayroon silang special fried chicken. At dito lang yan sa may Arnox Easy 11 Diner. At dito na nga yung mga pagkain na sinurp po sa amin. Ay grabe mga ka-adventure, tignan nyo naman, ang dami. Mapapasana all ka na lang talaga dito Sana all. Awat ya maong. Nakita ko rin yung shawarma ng Tres Marias Shawarma Halos lahat ng kanilang bestseller mga ka-adventure, inihain na nila dito. At kasama ko nga pala ang buong team mukbang. Maraming salamat sa pag-imbita sa amin dito. Hey, what's up mga ka-adventure? Andito po kami sa may Manawag, kasama po ang team mukbang. Ito po kami ngayon sa may Food, Music and Park. Aming binisita mga ka-adventure ang mga masasarap na pagkain dito sa mga hindi pa nakapunta ng Manawag at naghahanap po ng mga kakainan. Dito lang po sa may Food, Music and Park. Ang Food, Music and Park ay matatagpuan lamang po sa may barangay Poblasyon, Manawag, Pangasinan, sa may West Side, Coastal Road, Zamora. At sila'y nag-uupon mula Lunes hanggang Linggo, mula alas 4 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi. Malapit lang to sa may tulay, going to Baritao Community Hospital. Ito rin yung shortcut papuntang Manawag galing Mapandan. Kaya tara mga ka-adventure, kain po tayo. Sa dami ng pwedeng pagpipili ang pagkain dito mga ka-adventure, sigurado babalik ka rito. Hindi sana all bumabalik. Kami po ay nagpapasalamat nga pala sa may Arnox. Sina Sir Alex, sila po yung dahilan kung bakit kami nandito. Hello po mga ka-adventure. I-invite po namin kayo dito po sa Food and Music Park ng Poblasyon, Manawag, Pangasinan. Particularly dito po sa aming AC 811 Diner, Arnox Fried Chicken. Maraming salamat po. Si Maning TV Vlog, di na makapagsalita sa kabusugan. Si Jusa Charms Vlog naman, manok ang kanyang binanatan. Si Mom Nyans Montemero Vlog, manok din. Ang sasarap ng kain Grabe si Easy Boy TV, ang takaw At andito rin nga pala si Triton San TV. At yung shawarma naman ang kanyang binanata. At shoutout nga pala kay paring Daring Kagiwa Vlog. Sayang di siya nakapunta dito. Marami kasi nagpupunta sa may Our Lady of Manawag. At pagkatapos nilang magsimba doon ay naghahanap sila kung saan ang makakainan. At sa tuwing weekend nga pala dito mga ka-adventure, may mga bandang tumutugtog. Kaya naman napakaganda mag-chill at saka mag-relax dito. May mga nakita nga tayong mga magbabarkadang kumakain
kumakain dito. At mayroon nga din tayong makitang mga magkakapamilya kasamang kanilang mga junakis. At galing nga sila sa mga iba't ibang bayan dito sa may Pangasinan. Kaway-kaway naman dyan, enjoy your meals. Kaya kung mapasyal kayo sa may Manawag, Pangasinan at naghahanap kayo ng masarap na makakainan, halina kayo dito sa may Food, Music and Fun. At shoutout nga pala kay ate dito sa may Pizza Project. Say cheers! Ayos! Akala ko juice, cocktail pala ito. Yun no? Shoutout sa asawa ko po. Hi! At marami nga tayong mga bagong nakilala dito. Shoutout po sa inyo. Ay grabe mga ka-adventure, hindi pa tapos. Madaya pag dumating ng mga pagkain. May barbecue pa at pizza pa. Naku naman yan. Kami nga pala nagpapasalamat sa may Poblacion Food, Music and Fun sa pangunguna po ng kanilang barangay captain na si Sir Jefferson Ching sa may Bali Bistro, Mangos, Sumi and Sacho, Tomodachi, Trace Maria Shawarma, Uncle G sa may Arnox EC811 Diners, Kabingas Pares, Mighty on Wheels, Project Pizza at Shisling Hub. Kaya mga ka-adventure, tara na at arat na dito sa may Manawag, Pangasinan sa may Food, Music and Fun. Maraming salamat sa pabaon. Hi!